Ayan. Pag-usapan naman natin ngayon itong patungkol sa DepEd. Pumalaga dinikdik na nga ni Pangulong Bongbong Marcos ang DepEd, mga kababayan ko. Nako, pagdating sa education, mabusisi si Marcos Jr., mga kababayan. oh malaga. my God! Duterte pa more! Huwag mong kalimutan mag-follow, like, and subscribe at mag-iwang ka na rin ng komento sa napanood mong video. Ayan. Pag-usapan naman natin ngayon itong patungkol sa DepEd. Pumalaga dinikdik na nga ni Pangulong Bongbong Marcos ang DepEd mga kababayan ko. Tungkol sa expertise ng mga guru, aray ko mga kababayan ko. Nako, pagdating sa education, mabusisi si Marcos Jr. mga kababayan. Ha? Talaga mabusisi si Marcos Jr. At palakpakan talaga si Marcos Jr. diyan eh. Ito, sabi pa dito mga kababayan ko ha. Inatasan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Education DepEd na tugunan ang mababang performance performance ng Pilipinas sa program ng International Student Assembly o PISA. Oh my god. Duterte pa more. 'Di ba? Duterte pa more. Oh, dagdagan niyo pa. Tuloy natin. Sa ipinaliwanag ng uh, sektoral, sa sektoral meeting sa loob ng Malacañang nitong Huwebes, Enero 11, pinag-utos ng pangulo uh, sa mga opisyal ng DepEd na pang ng DepEd sa pangungunan ng kalihim nito na si Vice President Sara Duterte na mag-focus aray ko sa it nito ah, mag-focus sa pagpapahusay ng kalidad ng pagtuturo ng paaralan. Subalit kaya kailangan din tugunan ang kapakanan ng mga guro. Ayan tayo. Parang bumaliktad yung laban ha. Mga kababayan ha. So totoo lang. Parang bumaliktad yung laban nito. Mga kapatid. Parang bumaliktad yung laban. Kasi ito yung sinisigaw ng ACT teachers eh. Yung quality of education, quality ng mga guro. ba? Diba? Sabi ko sa inyo mga kababayan ko eh. Kaysa pag-usapan natin yung 650,000 650 million mga kababayan. pagtuunan natin yung pagpapataas ng mga guru di ba eto buti naman napansin na ni Pangulong Bongbong Marcos to very good sir congratulations now nakita nyo na po yung kakulangan natin di ba hindi ko kinakampihan na makabayan black dito ha pero ito yung sinisigaw nila mga kababayan ko sabi pa dito mga kababayan ko napag-usapan uh, napak usapan iyong uh, <coughs> excuse napag-usapan yung uh, sa tanging uh, ano tanging ng ating pangulo ay dapat talaga natin pagtuunan ng pansin in this month weeks years ang diin ito ha sir ha, at iyong mga teaching quality gusto niyang magkaroon talaga tayo ng expertise iyon ng ating mga teachers ayon kay DepEd under Mike Shucks, my God. No, ako lang ha, ako lang ha. I I uh, I am not, I am not, I am not in favor to be Pisara Duterte. Kung hindi mo kaya yung pagiging Depred Secretary, pull out. Baba ka na, mag-resign ka dyan. Kasi, hindi ko isasalang-alang yung buhay ng anak ko sa isang secretary na Ganito ang nangyayari. Ilang taon na tayo? Di ba? Diba? Ilang taon na tayo dito? Na namumuno kayo? Bakit ganito pa rin ang, ang quality ng education system natin? Di ba? Diba? Oo, may mahaba pa taon natin. Pero kada taon, may gumagraduate na bata, may natututong bata, may pumapanik na bait sa baitang. May gumagraduate na mga estudyante. Tapos ang dating nito, low quality ang teaching. Sa mga mag hindi ko pa pwede i-blame sa teachers to eh. Kasi i-blame ko to doon sa may hawak sa mga teachers. Sino ba may hawak sa mga teachers? Defed. ba? Diba? Ngayon, maintindihan natin, ba't nagrarali yung mga estudyante doon? Ba't nagrarali? Ba't kayo binabato ng poop? Ba't kayo binabato ng paintball dyan? Bakit minawasak yung emblem ng Defed ng mga estudyante? ay kung ganyan naman din pala ang nangyayari. Kawawa ta. kawawa mga anak natin dito, mga kababayan ko. <laughs> 'Di ba, mga kababayan? Kailangan natin 'yun, mga kapatid. Hindi pwedeng drama lang tayo ng drama dito, mga kababayan ko. 'Di ba? Oh, sabi pa dito, mga kababayan ko. Oh, sabi pa dito. Pagdating sa mga teachers kasi Talagang parang uh, sabi pa ni Pang ito uh, pagdating sa teachers kasi talagang para sa ating pangulo na napakaimportante ng mga teachers and we agree to teaching quality will really improves sabi ng uh, sabi ng sabi ng ating pangulo he believes around 60% improvement kung uh, kung mapapabuti din natin yung ating mga teaching quality sabi ng ating pangulo oh my god ah, kung dinikdik ni Pangulong Bongbong Marcos tong mga to, masakit tong sinabi ni President, mga kababayan. ko, bakit? Nangihingi na ng report eh. So ibig sabihin nun, ramdam na rin ni Pangulong Bongbong Marcos yung kakulangan ni Sara. ba? Diba? Yung kakulangan ng uh, Defred Secretary, resign na mga kababayan ko. ba? Diba? Dapat talaga mga kababayan ko, nauupo sa DepEd, ano eh? Uh, ah, nauupo sa DepEd, teacher eh. Yung, yung, may educational quality. Also, although Sarah is may educational quality, kaso nga lang mga kababayan ko, in terms sa pamamalakad sa ganitong sistema, hindi siya para, hindi siya saking akin capable mga kababayan ko. To be honest ha, seryoso lang ako sa sinasabi ko. Kasi tingnan mo, hindi, hindi naman magsasalita si Pangulong Bongbong Marcos sa panig ng, de, sa panig ng DEPED nilatag di umano sila ni pang ni, ni, umano nila sa pangulong Mark sa pangulong Marcos ang gagawin nila sa pagtugon sa problema na mga kinakaharap ng uh, edukasyon sa bansa mga kababayan ko at sabi naman ng pangulo dito tingnan nyo 60% improvement ayan no around 60% improvement kung mapapalakas pa natin imagine no may hawak ng dato si pangulong Bongbong Marcos bago pa humarap yung mga uh, deputy undersecretary Yan totoo. Kung papansinin ninyo mga kababayan ko ha, Ibig sabihin nito may hawak ng datos si Pangulong Bongbong Marcos bago pa humarap yung undersecretary mga kababayan ko. Oh, sabi pa dito mga kababayan ko, that's why the DepEd mayroon naman tayong isang uh, isang anting National Educators uh, uh, National Educator Academy of the Philippines with training arms to DepEd pagdating sa ating mga teachers. So, ang sabi ng ating pangulo, we are really need to update our teachers. So that so sa technology we can need to ensure and na ensure that they have the that they have the proper training program and they have proper eh uh, expertise para sa mga <laughs> expertise po na magagampanan talaga nila yung kanilang mga trabaho ay mga kababayan nakakahiya naman to mga kapatid just po 'Di ba? Mga kababayan ko. Imagine niyo ha. Sa totoo lang, sandali lang mga kababayan ko, sandali lang. Ha? Ipapasukin lang ko aso. Ayan, pinapasok ko lang yung aso ko. Ang kulit eh. Mga kapatid, ayan. The expertise. Sabi pa dito, mga kababayan ko, tuloy natin. Mga kababayan ko, samantalang bukod sa dekalidad na pagtuturo, pagsasanay ng mga guru, kina, kinalampag din. Ah, ito, mas, ito, pinakamasay, mahirap to ha. Ah. Ang galing ko nga to. Ang haba nito, Mr. President ha. Ah. Samantalang bukod sa kalidad na pagtuturo sa pagsasanay, sabi dito, kinalampag din ni Pangulong Marcos Andeped upang palakasin ang school feeding at kampanya laban sa bullying. Oh my God. Ay. Malalaba problema ng DepEd ngayon. Kasi tignan nyo ha. School feeding. Kasi ang feeding ngayon sa public school, limang piso eh. Sampung piso. Yung totoo. Ang feeding ngayon, di ba? May feeding ngayon sa mga eskwelahan. Magkano? Mga kababayan ko. Tapatin nyo ko. May bayad, di ba, mga kapatid? Unlike dati na libre, ngayon may bayad eh. Yung school feeding, alam nyo, nagbigay ng Nutriban, galiit. Tapos nilagyan ng isang pera. Alam nyo, hindi makakain. Alam mo, ito worst to worst scenario ha. Oh my God, tatapatin ko kayo. Mukiyukan ako dito. Meron dalang ah... Uh, nutriban. Pa, sabi niya gano'n, may Nutriban akong dala. Nutriban? Sabi ko talaga, meron na pang Nutriban? Apat na piraso daw dala niya. Apat na piraso? Eh, laki-laki ng Nutriban ah. Pagdating dito mga kababayan ko, yung Nutriban na sinasabi niya, ay, grabe oh. Kala mo, pandisal Ang galiit. Ano to, sabi ko? Ano to? Sabi ko, sabi niba, binigay po sa amin sa school kasi nutriban daw po. Ha? Nutriban? Sabi ko, nutriban yung ganito kaliit? Eh, pag nilunok mo nga to, tapos ka na kagad. Hindi ka pa, tubig lang ang katapat. bababa -ba -ba na kagad sa chan mo? Yun na pala, nutriban ngayon. Oh, tapos ito pa. Sumunod na araw, may dala ulit siyang Nutriban after one week eh. May dala ulit siyang Nutriban tapos may hawak naman na dala dalawang ano, dalawang carrots. Sabi ko. Sabi ko, yan yan. Sabi ko, ano ginagawa sa inyong skwilaan nyo? Ano ka? Rabbit? Kailangan mo ng carrots? Paano mo mga ta'yan? Pinamigay po sa amin doon, Papa, sabi sa Paano mo mga ta... Yan, sabi ko. Bakit ginawa kayong ano? Ginawa kayong karot? Hindi na lang kayo bigyan ng pandesal? Para matuwa man lang ang mga bata? <laughs> sabi ko, dili makatarungan na Dili makatarungan na ibigay sa inyo ng ganyan yan. Sabi ko, that's very unfair. Mga kababayan. Diba? Oh, sabi pa dito ng Pangulo, ipinahayag naman nipowa na dinagdagan ng pondo ng DepEd para sa school-based feeding program. O oh, ayan na, ha. tandaan nyo 'tong sinabi ko ha. Ang Pangulong Bongbong Marcos naglaan, ayan na, dinagdagan mga kababayan ko. Ayan na, dinagdagan na ng pangulo 'yung pondo nila para sa school-based feeding program. Aabangan ko 'yan. But I'm not saying na iaasa ko pang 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 araw araw ng anak ko diyan. Aniya, mula sa 5.6, ayan na, 5.6 bilyong pondo noong 2023, dinagdagan, ayan na, dinagdagan ito ng uh, 11.77 bilyon para ngayong taon, mga kababayan ko. Ayan! Ayan ang ginagawa ng presidente. Diktador eh, mga kababayan ko, di ba? 11.7 bilyon. Ay, baka 7 days lang ulit maubos yan. <laughs> Yung 11.7 billion para ngayon taon. Siguro naman. Wala nang uh, magbabaon ulit ng dokumento sa likod ng skwelahan. Siguro naman wala na kaming maririnig dito, no? Wala na kaming maririnig dito na uh, substandard yung mga pinamimigay. Pero siguro naman, no? Siguro naman hindi man araw-araw ang bagsak ng ano, ng Nutriban. Siguro naman malaki na 'yung susunod na Nutriban. <laughs> Mom Army sige po. Oh, sabi dito sabi pa dito ni Pangulong. Ayun na, tandaan niyo to ha. 5.6 billion dinagdagan pa ni Pangulong Bongbong Marcos ng 11.7 billion. Mga kababayan ko. So suma total nito mga kababayan na uh, 16. So 17 billion pesos na budget ng uh, DepEd. Ready na tayo para sa 2025. Just ko po. Sabi pa dito, pero nais pa umano ni Pangulong Marcos na tignan kung ano pang pa, ano pa ano pang pagpapalakasin ng school feeding program dahil mahalaga ang nutritious para sa mga bata. Well, that's good, Mr. President. Palakasin din aniya ng DepEd ang mga prevention program laban sa bullying ng mga paaralan, mga kababayan ko. Sabi ko nga sa iyo eh. Sa ngayon, ginagawa natin na pinapalakas natin ang ating mga tinatawag na child child protection committee ng mga paaralan. Yung programang system we are continuously improving Improving it Pinpaliwanag ni Powa kay Pangulo Sabi naman dito Batay sa record ng PISA Mga kapatid Naitala ang mahigit 75% Ng mga estudyanteng edad 15 Na makakakuha ng marka na mababa Aray ko Sa mga pinaka minimum level Ng prospe... Prospe... Ano? Profesi ano ano prof uh, pro, basta ano ba to? Prophecies o mathematics, reading and science. Science simula ng 2018 hanggang 2022. Mga kapatid, paki-correct nga ako doon na anong anong pronunciation nun. Lumitaw sa pag-aaral ang dahilan ng mababang low score ng mga estudyante dahil sa epekto ng paggamit ng digital service, digital device. Kakulangan ng essentialization sa mga guro, bullying at salitang uh, salita sa bahay ng mga estudyante. Ay, naku po. Kaya, more teaching sa atin. Eto lang. Ako, payo lang ah. Payo lang. As a parent, as a parent, being a parent, mga kababayan ko, kung ano yung panawagan ng government dito, tutugon ako, mga kababayan ko. ba? Diba? As a parent. No? Kasi, mas ano ko eh, kung ano yung isa pa dito, yung mga anak natin, pagdating dito sa bahay, minsan, minsan kailangan din natin silang turuan. Minsan kailangan din natin silang sabihan. Minsan kailangan din natin silang i-educate. Huwag lang natin puro iasa sa teachers, mga kababayan ko. Kasi mga teachers natin, second parent lang naman yan eh. Pero ang pinaka-original parent ng mga anak natin is tayo. Tama, tama tong sinabi dito. No? Tama tong sinabi dito. Mas siguro, kung pagdating sa gadget, mga kababayan ko, for sure, ako naniniwala ako, ang bata ngayon, ultimo 6 years old, 5 years old, puta ragis may cellphone. Huwag nating masyadong ibabad yung mga anak natin doon. Huwag nating ibabad mga kababayan ko kasi uh, minsan nasisira yung kanilang discarde, lalong lalo na. Uh, propia, proficiency. Ayun, thank you very much. Proficiency. Ayan ha. Tama? Proficiency. Thank you very much. Pixie MA ha. Magkamali ako ng pronouns doon eh. Ayan. Ngayon, mga kababayan ko, uh, ngayon, mga kababayan ko, ang lumilitaw sa akin dito, mga kababayan ko, sige, mga, may, nagiging device, so ilimit din natin sila, mga kapatid, kasi hindi araw-araw dapat nagsiselpo ng bata. Mga kababayan ko, number one, nasisira rin ang, mga mata, ang mata ng ating mga anak. Ngayon, yung isa pa ako nakita, yung bullying, mga kababayan ko, it's better na kausapin ninyo yung anak ninyo na kamusta skwela. Ako lagi ko yung nagawa to sa anak ko eh. Yan, kamusta skwela. Ganun, ganun talaga ako magtanong sa anak ko. Matapang. Nakamu sa swela. Ang kasabi yun. Eto, may ginawa ng papa. May ginawa ito. Ganito sa mat. Ganito. Ay, okay yan. Maganda yan. Sige lang. No problem ako dyan. Oh. Kasi kinatanong ko siya kung may bubuli ba sa kanya. May nag-aano ba sa kanya. Tinitignan ko rin. Mga kababayan ko. Second, yung paggamit na yung epekto ng low score natin, bakit lumumibitaw ng ganyan? Yung mga pag-aaral na ganyan ng, de, ng uh, nagsusuri na sa ating, sa ating DepEd, syempre, iniisip din natin. Mga kababayan ko, pero kung magpapatuloy na magpapatuloy yung ganitong sistema sa DFD, mga kababayan ko, ay hindi po ko agree. Mga kababayan ko, utsa low score tayo, tayo pinakamababa. Oh my god. 'Di ba? Grabe to. Tayo pinakamababa ngayon. Ini-iniimagine ko ako expectation ko nga tataas ito nga eh. But suddenly I was shocked na mas mababa pa pala tayo, mga kababayan. Nakakahiya, mga kapatid. For me, mga kababayan ko, For me, mga kababayan ko, ayoko muna sabihin na mag-resign ka dyan, Vice President Sara. Ayoko sabihin to. Okay? Okay? Ayoko sabihin to. Ayoko rin sabihin na umalis ka dyan sa pwesto mo, mag, uh, bumaba ka na. Diba? I'm giving you a second chance. As a Filipino citizen, karapatan ko rin sabihin to sa'yo. Okay? Karapatan ko rin sabihin to sa'yo. Na ayusin natin yung trabaho natin. Okay? Malaki ang tiwala sa ng mga parents. Malaki ang tiwala sa ng mga teachers. Kumbaga ikaw ang nanay ng mga guru. Ikaw ang ta, ikaw, ikaw, ikaw din ang nanay ng mga teachers, ikaw din ang nanay ng mga batang estudyante. So marami umaasa sa iyo. Pagtuunan po natin 'tong undefined. Pagtuunan natin ng pansin to. Marami pa po tayong dapat malaman dito at dapat na malaman ng mga kababayan natin. Hindi lang po puro bakbakan tayo, bakbakan dito, punta dito. Nakakaadik ang pulburon. Wala po. Di, dili kamaga, dili hindi dili tayo mag-proceed sa ating trabaho kung kaadikan natin ang pulburon. Okay. yun lang po ang gusto ko sabihin, ha? Ayusin natin ang trabaho natin, bigyan natin ng magandang sistema ang ating paaralan. Talo tayo. 11, na uh, 17 billion na ang pondo ninyo. Sobra-sobra na po yan. Baka naman, magkaroon tayo ng magandang chance niyan. Huwag mong kalimutan mag-follow, like, and subscribe. At mag-iwang ka na rin ng komento sa napanood mong video.